Ayan, hello guys, good morning. So, good morning po sa inyong lahat. Ayan, and so, ayan, umagang-umaga. Ako lang mag-isa ngayon guys, kasi umalis na yung mag-ama ko. And then, ako naman, ngayon pag-uusapan natin kung ano yung mga ginawa kong pagtitipid para talagang, grabe yung pamamaloktot talaga namin para talagang ma-survive yung kabuuan ng namin. So, pag-uusapan natin yan ngayon kung yung mga ginawa namin hanggang sa unti-unti naka-recover. So, ayun. So, habang tayo nag-uusap, ako ay mag-breakfast. Ayun, egg, at saka tocino roll ito. And then, meron akong bread, saging. So, yun yung umagahan natin ngayon. And magkakape ako, pero nag-init pa ako eh. Marami kasi yung ininit ko para sa lababo. ko. So anyway, so ito na nga. Ito na nga yung latest chika. And kasi nung lumipat kami dito, 'di ba? Naalala niyo. Wala kaming kuryente. 'Di ba? Sarap siya. At yung tinitinda ko dito. 41 yung tinda ko nito. Kasi ganito, nung lumipat, nag-decide kami na lumipat talaga dito, diba? Walang kuryente, walang tubig, diba? So, walang kuryente, walang tubig. Pero, kumukuha kami ng tubig dun sa kabilang bahay, diba? Tapos, nagsusolar lang kami dito. So, yung mga gamit namin, hindi namin dinala dito yung mga appliances kasi, syempre, hindi namin magagamit yon. Pero talagang tiniis namin yun guys, sobra. Hindi ko akalain na magso-survive kami sa ganun. So, ang nangyari, sabi ko nga, naman, mabubuhay naman tayo kahit walang kuryente talaga. Okay na to, importante, itinitira natin yung bahay at alam natin yung kung ano yung mga kailangan ng bahay. Ngayon, kailangan paggawa, ganyan. So, ang nangyari, so, habang nandito kami, syempre, merong mga kailangan bayaran doon sa developer. So, ayun, balik tayo. Mele. Ayun, nasa na ba ako? So, ayun nga, kami. Tiniis talaga namin yun, guys. At tapos, ang nangyari, sabi ko, yun diba, binayaran namin yung developer. So, nung nakapagbayad na kami, malaki-laki din yung binayaran namin. And then, sa kuryente, tubig, yung ng tubig, isa sa kuryente talaga, grabe yung gastos namin din guys, grabe talaga. Tapos sobrang tagal pa na so talagang alam yung said talaga guys, lahat yung mga kapirahan namin, yung benta namin talagang ko talaga, tingnan kami ko ang dumi dahil nag-is-is ako ng mga kaldero. So yun, talagang grabe talaga yung namin. Grabe talaga. Para lang talaga makapag-kuryente. And then, etong tindahan, hindi naman mapuput up kung walang kuryente din. Kasi syempre, pag gabi, madilim. At saka yung, walang kaming refrigerator, ganyan. So, hindi siya kompleto yung sa tindahan. So, anyway, ayun nga yung nangyari. So, nung nagkaroon na kami ng kuryente, guys, nagkaroon na kami ng syempre, kailangan padalhin dito yung mga so, another bayad din naman yun. So, diba, dami mga expenses. Syempre, magbabayad ka nung paglipat dito. So, hindi ko na na-vlog yun kasi sobrang busy talaga nun. So, nung, nung nadala na dito yung aming gamit. So, medyo okay na, naibisa na. Meron pa naman akong mga bayarin pa doon sa kabilang bahay, doon sa parent ni Papa, sa pare-in-law ko ng kuryente, tubig, kasi syempre, doon nakalagay yung aming so kailangan kong bayaran yun. So, mga ganong expenses pa din, kahit wala kaming kuryente dito. Meron pa rin ako binabayaran doon, kasi syempre, yung aking freezer, sa aming frozen business is, kailangan naka-on yun lagi. Kasi, sira yung stocks namin. So, ganyan na nga. Grabe talaga yung talaga, struggle is real talaga guys, para lang talaga itong bahay. So, diba? So, yun. So, ang nangyari, sabi ko, sige, kakayanin naman kahit
ganito yung magiging sitwasyon. So, the tinis talaga namin. Naalala ko, guys, sabi ni Hagrid, habang kumakain pala kami nung wala pa kaming kuryente, sabi ni Hagrid, Ma, kasi may savings siya na sabi niya sa akin na yung savings niya, pabili ng bike niya yun. Gusto niya ibili ng bike, kulang pa nga yung savings niya. So, sabi niya, Ma, alam niyo, hindi mo ina-expect na yung anak mo nakikinig pala sa usapan. Alam mo yung ganun. Sabi niya sa akin, Ma, yung yung savings daw niya, pwede daw yung kunin. Tsaka kunin na lang daw yung savings niya para idagdag daw yung sa kuryente kasi nahihiya daw siya kasi nga, sasabihin na ng mga tao na, ayun, bakit wala kayong kuryente, wala kayong tubig. So, baka sasabihin ng mga tao. Sabi ko talagang talaga ako, sabang kumakain kami sa gabi, sobrang dilim. Kasi yung solar kasi, guys, mabilis lang siyang malubat. So, pagkatagalan, dumidilim na siya. Kaya kumakain kami sobrang dilim. So, parang, minsan nakakaiyak. Pero alam mo yung laban yung self, diba? So, para sa kinabukasan. So, hanggang sa ngayon nga, na kami ng kuryente. So, eto naman, humina naman yung nag-start yung pasukan. Hindi pa nag-start, pero na siya, medyo humihina yung business ba. Kasi hindi na din ako nag-ads. So, ang sabi ko nga, grabe naman, imbis na medyo naubos na yung mga bayarin namin, yung mga malalaking expenses namin na bayarin every month, saka pa naman siya humina yung business, guys. So sabi ko, sige, maghahanap tayo ng paraan, syempre ganun. So, ayun nga, sabi ko, kailangan magdagdag tayo ng another source of income kasi meron naman na kami, syempre, kumikita pa rin naman ako sa YouTube kahit hindi ako nagpa-vlog, kumikita pa rin naman ako dito, guys, kasi may mga videos pa rin ako na hanggang ngayon, nung nag-start pa ako sa YouTube, hanggang ngayon, kumikita pa rin ako sa mga videos na yun. So, meron pa rin nag-generate doon, kaya nga tapos meron naman kaming piso wifi, meron din kaming yung Hilamos Foods talaga, guys. Siya talaga yung tagabayad lang talaga yung mga malalaking namin, like sa kuryente, yung dati sa motor, siya talaga yung mababayad kasi sa mga naman, pakonti-konti lang naman yan. So, ayun na nga. So, tiniis namin, guys, alam nyo ba, eto, latest chika, nakalimutan ko nang kumain. Hindi kami naggasol. Nagluluto kami, guys, sa kahoy lang. Alam ko, yung last hindi ko alam mo nakita yun nung last, namin, lutuan namin, na kahoy. Doon sa likod kasi open yung likod namin. So nagkakahoy kami, guys, every day. Every day struggle is still talaga kasi yung kinikita namin gusto kong idagdag din sa ibang na magja-generate din. So ang ginawa namin so di ba meron ng tindahan. So yung tindahan na-put up na namin, sabi ko another kasi nga pasukan na. So, instead na bumili kami ng gas na isang tangke, sabi ko, wag muna tayong bumili kasi may tangke din kami na maliit. Yung parang gasolito ba. Tignan ko muna yung ininit ko, guys. So, ayan. Magkape. Ito na. Meron akong kape. So, ayun. So, meron kaming tangke na gasolito na gagamitin doon sa aming street food na business. So, sabi ko, kasi si Papa, ayun, kasi si Hagrid, guys, bumalik na siya sa pag-aaral. So, yun yung, pag-uusapan natin yan next time. So, may tao, wait lang. So, ayun na nga. So, sabi ko, yun nga si Hagrid, bumalik na sa pag-aaral. Basta yun, pag-usapan natin yung next time. So, bumalik na siya sa school, and then, sabi ko, dahil maagang kailangan ihatid ni Papa, tsaka sira yung motor namin, diba? Nasira yung motor, kung kailan naman siya na fully paid, saka naman siya nasira. So, ayun na nga.
So sabi ko, sige, kailangan maghanap tayo ng paraan na hindi masayang yung time mo at saka yung pamasahe namin ni Hagrid. Everyday ang payo namin, di ba? So everyday may pamasahe, kaya kailangan hindi siya pwedeng uuwi dito kasi sa ano naman, grabe yung pamasahe naman, tapos kukunin na naman yung pabalik, di ba? So sabi ko, kailangan doon ka lang. So maghanap tayo ng ibang paraan na hindi masayang yung time mo doon. So yun yung ano yung street food business namin. Sabi ko, hindi tayo bibili ng gas, na isang tangki ng gas. Kasi, instead na ibili natin ng gas natin dito sa bahay, magtitiis akong magkahoy. So, para maipamuhunan na naman siya doon sa ano namin. Siyempre, ibili doon sa mga gamit. Thankful din ako kasi yung mga gamit na kay mama namin nahiram lahat yung iba. So, tapos yung tangke, kailangan i-refill yung maliit na tangke kasi yun yung gagamitin. So, yun yung ginawa namin, guys. Talagang grabe talaga yung ano na, grabe yung tiis talaga. Pero okay lang. Okay lang naman yun kasi, ano naman yun yung process kasi, ang daming mga tututunan, mga learnings in life, diba? So, carry lang. So, ayun, shout out kay mama. Si mama talaga, grabe yung support. Grabe talaga yung support nila mama sa amin. Syempre sa family side din ni papa, grabe din yung support nila sa amin. Sobrang thank you po. Sa mga kapatid ni papa, mismo sa father-in-law ko, yun. So, shout out po sa inyo. So, ayun na nga. So, talagang tinis namin yun, guys. Talagang, sabi nila pag pag maiksi yung kumot, hindi mo daw kailangan mamaluktot, kailangan daw bumili ka ng bagong kumot na mataas. Pero hindi ako naniniwala sa ganun kasi paano kung man bibili ka ng kung wala ka namang ibibili, di ba? So, kailangan mamaluktot ka talaga hanggang sa makakabili ka na ng magandang kumot na mas mahaba, di ba? O, di ba, bongga? So, sabi ko, okay lang naman na ganun kasi ngayon marami ng sources of income, marami ng income na pumapasok. So, di ba? Mas better. At saka gumawa kami ng ni Papa ng setup na hindi mapapabayaan yung ibang negosyo. So, syempre, yung aming frozen food business, dahil nga wholesalers yung mostly ng mga customers namin doon, nag-set kami ng schedule na Friday and Saturday lang yung deliveries namin. So, Monday to Saturday, kumukuha ako ng mga orders. Nagtitake note ako ng mga orders. Tapos, isahan silang magsa kasi nga, di ba, yung motor namin, mabuti din na nasira yung motor. Parang din, blessing in disguise din na nasira yung motor namin, guys. Kasi nga, nagkaroon kami ng schedule for deliveries, which is very good dun sa namin kasi para nakakapag-focus kami sa ibang business kasi mabilis na naman magkumuha ng orders sasagot ka lang naman. So, pagdating ng Friday and Saturday, saka namin i-deliver. Pero, pag mga 100 packs pataas na, pwede namin i-deliver siya everyday kasi pwede namin i-deliver dun sa sa kapatid ni Papa or sino man kasi pwede naman kami magbayad dun per delivery na 150 pesos. So, okay lang. So, yun yung naging setup. So, parang nagkaroon kami ng idea na ganun. Diba? Nung nasira yung motor. Kaya, okay lang din. Tapos, at mas better din nga din to na pag mamaya, schedule din namin sa pagkuha kay Hagrid. So, pag kuha ni Papa, nanilito ba kayo? Hagrid ko na siya sabi. Kape mo na. Ay, sarap. So, ganito na si Papa maagang umaalis kasi 7 ngayong school ni Hagrid. So, nakakapag-set up na siya doon ng maaga kasi wala siyang choice. Kasi nga, diba, kailangan niya magstay doon. So, dahil maaga siya nasi-set up doon, naaano niya yung mga students sa umaga hanggang sa hapon na yun, guys. So, nakikater niya yun. So, diba? Tapos, mamaya, salitan kami. So, today, ako yung kukuha kay Hagrid.
mamaya ako yung kukuha. So magsasara ako ng kasi yung mga lunch time, hindi naman ganun ka maraming bumibili, konti lang. Kaya may tao, wait lang. So ayan, nag-close ako, tapos kinukuha ko si Hagrid, tapos pumupunta kami kay Papa. So pinupunta ko si Papa, tinutulungan ko siya doon, and then after that, mas better din yun kasi nakakapunta kami lagi kay Mama. 'Di ba? Kasi bibihira lang kami pupunta kay Mama pag lalo na ganito, wala kaming motor. So bibihira lang din talaga kasi malayo din yung bahay namin, tapos busy pa, 'di ba? So ayun. Tapos uuwi lang din naman ako dito para syempre may i-open na naman yung tindahan, ganyan. So kinabukasan naman si Papa naman yung kukuha. So ganun yung magiging setup namin, guys. So hanggang sa unti-unti naka-recover din. Alam mo yun, hindi talaga fully recover. Pero unti-unti, guys, unti-unti na talaga. So talagang grabe yung struggle talaga nung pag namin dito sa bahay. So sabi ko, ganoon naman talaga pa, sabi ko kay Papa, kasi pa naman tayo, hindi pa talaga tayo nakasettle talaga, di ba? Parang hindi, pa talaga, kasi bago pa talaga kami nung lumipat, di ba? So ganun. So I'm thankful ako kasi syempre yung mga income pumapasok, sobrang laking tulong sa amin. May tao. So yun naman, na-share ko lang sa inyo, guys. Pero sobrang talagang grabe yung talagang trust lang kay Lord talaga, guys, na makakaya. Sabayan ng talagang pagsisipag, grabe. Hindi kong akala na magtitinda kami ng street foods, diba? Parang bigla-bigla na lang decision na yun, diba? Parang dumating lang siya sa parang lang ba, na-push kami ng pagkakataon ng panahon, alam mo yun. So ngayon okay na ako yung street food namin kasi si Papa, yung pamasahe naman kay Hagrid, nababawi na namin doon, tapos may extra pa kasi nakakabili pa kami ng ulam namin, ng bigas, ganyan, diba? So talagang grabe, guys, sobrang thank you Lord talaga. And pagpapatuloy pa namin mga nasimulan namin. So hindi naman napapabayaan yung ibang mga negosyo kasi yung yung Hilamos, I must say na parang hindi ko masabi talagang established na talaga siya, pero masasabi kong kahit hindi ako mag-ads, may mga customers, may mga wholesalers na talaga kami na pumapasok, kahit may mga inquiries pa din na kahit hindi ako mag-ads, guys. Kaya thankful din ako na nakilala din yung Hilamos dito sa Cagayan de Oro. And yun, so pinangangalagaan ko pa rin yun yung pinangangalagaan ko yung mga wholesaler ko talaga, kasi sila talaga yung grabe yung mga orders. So yun. So dito, guys, ako lang yung dito sa bahay, ako yung tagapamahala lahat. Pag umalis sila, yung kalat, yung So yun yung naging setup namin nito. Pero so far okay naman ako, hindi naman ako ganun ka-stress talaga, guys. Hindi talaga sobrang over na kasi syempre yung mga bayarin namin hindi na kagaya ng dati na grabe yung expenses namin sa business. Sa business talaga yung expenses namin grabe, sobra-sobra talaga. Kaya malaki yung kinikita mo, malaki na naman yung expenses, diba? Pero ngayon talagang kahit marami kayong negosyo na pinasukan, parang hindi siya ganun ka-stressful. Parang iba, may joy na parang may fulfillment na something ganun. And yun. So yun, guys, na-share ko lang naman sa inyo. Sarap ng bread. So yun, salamat sa panonood, guys. Salamat sa inyong suporta. Itong tindahan po ay galing sa inyo walang sawang panonood sa akin, kahit bihira lang ako mag-upload. Tapos panoorin niyo yung aking tour sa tindahan, mauuna yung ipapost ko. So maraming salamat po sa inyong suporta.
And hindi ko man kayo ma-shoutout ha. Yung iba nagpapa-shoutout, minsan makakalimutin talaga ako guys. Tapos hindi ko ma-memorize yung pangalan. Pag nagko-comment kayo, naaalala ko talaga, nakikilala ko kayo ba yung sa mga profile picture ninyo, yung mga pangalan ninyo. Minsan nag-change yung ibang profile picture, minsan naisip ko, sino ba to? Pero nakakilala ko pa rin yung pangalan. So, hindi ako makakapag-shoutout sa inyo kasi nga, wala naman ako internet. Pero pag-usapan natin yung next time. Ha? Marami kong gusto i-share sa inyo. Pero ayun lang guys. Salamat sa panonood and see you in my next video. Kape. Ay, sarap.